Sino? Sana ako na lang na Geng. Sunod-sunod lang to, wala akong ginagawa. Dito mahirap. 1, 1. 2. Ano ba pangalan nila? Nakalimutan ko. Ako nagbibilang nila. Salt vinegar, ano ba to? Huwag ka magsasalita, sayang malalaman nila eh. 3, 4, 5. Sino yung pangatlo? Wait lang. Huwag 1. Ay, ano to? Fish cracker. Di ba? Oo. Ano yung 5. Okay. Sana mawala ako. 1, 2, Tatalo. 3, 4, 5. Next. Ano yun? Malabo yan, pare. 1, Malabo yan. Ay, ano to? Nakain mo na yan. Chippy to eh. Chippy. Ay, chippy yan. nanalo? Chippy yan. Ito dalawa. Chippy to, chippy. Ito, dali na ko dyan. Dali na ko dyan. Chippy na yan. 1, Ah, uy, shit. 2, Hindi ka na naman. 4. Panama mo to, Yhenger. Panama mo to. 1, Ano yan? Potato fry. 2, Fries? 3, Hindi ko ano. 4, 5. Last na to eh. Last na eh. 1. PUV yan. TV yan, sir. Go. Ano to, tao? Oo. Party ng tao? Hindi. Ano, pangalan? Oo. Ano to? Hollywood? Oo. Bruce Willis? Hindi. Clint Eastwood? Hindi. Grabe, bibigat. Sino pa ba? Ben Affleck? Hindi. Ben Affleck? Ano si Ape? Ano si Ape? 30 seconds. Sino pa ba? Pacquiao? Arnold Schwarzenegger? Hindi. 25 seconds. Nako, patay tayo. Ano to, action? Hindi. Drama? 19. Love story? Hindi. 15. Nako, patay tayo. Go. Ano to? Parte ng ano? Hindi. Hindi. Basta pangalan. Oo. Ano lo? Hindi na lang. Hollywood Kanina po ito nito. Sige, 10 seconds pa. 10 seconds. Dagdag. 10 seconds. 9. Ano, babae lalaki? 8. Babae lalaki? Hindi siya pwedeng sumagot eh. Nang ganun eh. 6. Ay, ganun. Isa-isa lang. Babae? Oo. Oh, babae? Hindi. Lalaki? Oo. 4. Sino? Mahirap. Babae? Hindi. Lalaki? Oo. 4. Sino? Mahirap yan. Madali. Madali. Ang mahirap tapos madali.
Lakas na sa sagot eh. Nasa Hollywood na siya eh. Tingnan mo. Oo, madali. Hindi mo sinabi. Wala kang president na sinabi. Wala ka dati gawin. It starts now. Oo. Sa akin, hindi nakita ng gigi. Ayoko na po. Saan daw? Pwede. Hindi. Siya nagtanong saan. Hindi. Manila Zoo. Hindi. Pwede. IBS. Lugar. Saan? 40 seconds. Circle. Hindi. Sabi. Ito, sweldo sitingan na natin ito. Pwede. Puta nga na, dito yan sa ano, bandang ano yan. Samba yun, puta nga, nakalimutan ko lang eh. Yun! 20. Ano to? Namatay na ako. Nalala mo naman. Kami mo kumandi. 9, 8, Wala na. 7, 6, Plus 10, plus 10, plus 10. Please. 3, Ito City. 1, Hindi. 9, Makati. Hindi. 7, Paho. 6, 5, Hindi. 4, 3, 2, Wala na. It's my life.